Hello, what's up sa inyong lahat guys? Magandang araw sa inyong lahat. At today ngayong araw mag-unbox tayo at review ng ating biniling item from Shopee. Siya guys, kadarating lang kanina. Ito siya. Pagkatapos natin siyang buksan, i-try natin ilagay dun sa taas. Tapos mag-speed test tayo. Tapos isi-set up natin siya. So guys, ano bang hinihintay nyo? Samahan nyo ko sa pagbukas. 5, 4, 3, 2, So ayun guys, buksan na natin siya. Gagamitin natin tong paper cutter. Kasama ko tong dalawang pamangkin ko. Kukunin raw nila yung bubble wrap. Pangmahinang nila lang na cutter. Ito na pala siya. Yung meron siyang meron siyang yung buong niya guys. So, laki pala. Hindi ko in-expect na ganito kalaki. Okay. May boom siya. So, ganito siya kalaki guys. Meron siyang 15 meters na cable. Tapos yung niya may protection. So, ito yung nilalagay sa guys, yung dun sa wifi. So ayun na mga ka-Brands TV, natapos na natin yung kanyang unboxing dito sa 36 dBi na hybrid MIMO antenna. A few moments later. Hello mga ka-Brands TV. Dito ko na tinatapos ang ating mabilisang unboxing ng ating 36 dBi na hybrid MIMO antenna. Pasensya na kayo guys kasi hindi na ako nakapag-set up ng ating antenna nung hapon kasi umulan. Abangan nyo na lang yung pag-set up ko, tapos yung speed test natin sa If you like this video, please subscribe to my YouTube channel and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pa natin yung video na gagawin. So maraming salamat sa inyong panonood. God bless.